Naimbag kinagasat abigat yo amin mga idol nomotibiyang Idol Lawrence Martinez may sa kanagiti makipagdemon iti dayto yung programa IFM News. Inatangal daw apo iti Miyerkules January 14, 2026. Apo iti mabilang inataa ka nito iti pagilian tayo Pilipinas mga idol. Pada-pada nga wisen kayo mga idol nga agbuya iti dayto ya Facebook Live iti IFM 99.5 Lawag. Sapay mga idol nga i-share yo dito Facebook Live tayo tapos ka sa adupay iti agbuya ka na tayo datagon daway mga idol. Alaksin iti dayta ket mabalik kay pa nga aga follow iti IFM 99.5 Lawag FB page for more news. And of course, mga idol, no kayo ito mag-interact. Ang text lang iti 0919-3776-995 bueno 0995-7212291. Ito po iti text line tayo iti IFM Lawag. Kabayatan na mga idol at doyen iti mismo nga partner Toy no mo Toy Biang. Good morning partner. Okay, good morning. Good morning. Ayun. Okay, Idol. good morning. Good Hello morning. Idol Glenn ba to yung ayan, good morning ka. Ayan, talagang good na ang morning mo ha. Kandi kay agdingdingeg kayo, kandi kita agbigo iti FB Live. Ayan, pag-i-share naman dyan mga idol. Tapos rikas na kata ano doon tagbuya and watch out kasi sooner or later agpa-question kami ton. Question Okay. of the day kani Idol Glenn Batuyong. Okay, so hantar yung mabayagan pa Idol Glenn. Okay. Iti topic na natakit kastoy. Iti kami nabalpalabas ngal daw. Ado iti nagturong. Ado iti nagturong iti mismo apo nga Mount Lamin. Yes. Iti nagbed nga na po iti Pitig ken Karasi. Nasa dinokat napan binisita digiti kameng ti Menro or Municipal Environment and Natural Resources Office ken DA Department or MA Municipal Agriculture Office iti nadakamat lugar ket ditoy ana dismayada kalpasan nga nakaad-ado iti nanganan nyo anapan stroll na pangimat nga to iti Mount Lamin. Kababain nga ultimo panganan nyo ti pelaang matmang problema kat dagiti kaming ti Menro dagiti kaming ti Municipal Agriculture Office anat makuram Idol Glenn. Okay. So, datayo agad agbalintay kong mga responsible camper, responsible hiker, no, hike kay manita, o nagbalintay yung responsible visitors. Makibisbisita tayo lang apo, ken makiamu tayo met nga, imagine nyo kumada kayo, na pang kayo nagibisita dyan balay ti may isang agayem nyo, tapos na pang kayo nagiwara-wara. Mayat nga rin DJ Met. O ano, sika ko mga gayem na tayo, mapagtalkan na kang gayem, na pang kayo balayda, na pamumet, imbasura di gaya basura injay. Okay ba yun? Hindi ba? Di. Okay, so ti topic tayo itatak. Ti kasano tayo nga mapapanatili nating maayos at malinis ang ating mga kabundukan. Lalong-lalo na ayan tayo kasi agyaman tayo di ta nablessan tayo. Naikan tayo ti napipintas nga bantay. Haan laang nga dito itayo DJ Bagyo or DJ Mount Pool. Tayo balin mo nga pag-hikingan, pag-trekkingan, pagkampingan ni Jay. Haan tayo nga mapan DJ Bagyo nun ito Mountain Province. Ang damit bagi tayo. Ito Solso na Apayao Road. Correct. Ita Mount Lamin. Kan sapay kung matasaan tayo mat nga abusuan. Yes, di kita nga inted nga blessings ni Apo kada tayo. Kasi anya deto yun mabalint nga ipagpanakil deta ken di jay dadu mga bisita tayo mag-invest tayo ti tourist tayo tap na mapandamit ijay haan pa isu na nga as in nga develop ngam talaga nga kayat tayo nga papintasin deta tapno kaslag balin mo kang kaslag digiti pobrahan tayo dito so naapayaw kwa o di ba so dagito ti kayat na nga sa Wendy kasano tayo kung mga makatulong kadagi jay
pinagayos tayo paano manatiling malinis, maayos at buhay ang ating mga bundok na madalas puntahan para sa camping, hiking, adventure or tigijay ko lang jogging kasi mabalin damit. Narito ang mga simple at epektibo na gawin na pwedeng sundin para sa atin. Umuna, magdala ng sariling trash bag. Of course, na pang kayo nag-breakfast ni Jai, di ba? Yes. Kasi napintas ti agbuya ti Sea of Clouds si Jai. Namang mga ti-breakfast. Ada ti hotdog, ada ti... Amuyo, hampay kami nga kasye kakwati Mount Lamin, haanda pa nga nakay-kabil ti digijay trash can si Jai. Awan pa yung ikab-kabil ka si Jai. Timbat pa panin yung mismo kit, Jai, diraas natin, kapintasan na nga. At dapat bayad na naman baka dyan. Awan aya. Iso ti pag madyan na awan ti environmental fee. Yes, nga iso iti fee nga iso apo iti mausar para ti pagdalos, trash bin kan mang tandan mo at na nga iti agbambantay Hindi nga minapanak pala Jay, 2012 pa lang siguro or 13. Oo. Apo elementary akpel. Hanpay nga ko hanpay nga kasi hanpay nga desemento doon pay nga as in nga virgin forest pa lang. Ada tipe lang ako hindi ko makita mi Jay di. Ada kalsada di. Agmulat ti ko pa lang nagatiti coffee tree di ba? Pagkapyan di ko. Yung ada din, ada ti kalsadan awan. Ada kalsada nan. Kalak nung trekking kay idi. Ada kalsada nan. Ada di pagsurot. Una ta elementary akpel idi ko 2013 kasi yan. Tapos, para magdala ng ating sariling trash bagaya, magitugot kayo, tapnuhaan nga, kasi awang mga talaga makita mga basura dyan. Awang paiting kapkabil di ko, jeta, anang arod. Yung most likely, idol, parang tipa nagkita ka, digiti most it, obeng, digita agibalbal lang Kasi nung nanakman ka, nga nataengan, awan iti rason asaan ka nga makai balang awan iti rason nga awan ti rason nga han mo maiawi di tabas basuram no lakit di nanakman ka a tao sa kunadakat pa leave no trace nga ron nga diba apay pala ang mga kapay magibati ka pala tipe madina pakalaglagi pa tipe madina idol gleg di kita gyusyo si Jai imagine, agyosi ka tapos isot pa ka itong forest fire. Forest fire. Kasi amo yung itatap po. Dry, digiti grass ijay, dry, and then alis to lang agkayam-kam DJ ko na sa naangin na po. Yes, naangin daw tatae. Sa iso nga madi kayo man ag sigsigarilyo please mga idol kasi idin sa kalman manen din naman kamta beera nga tirabi di ka sa kalman right nakita mi ijay manen adaman forest fire mga idol kita ano ka di nalabaga ijay nga to kung namin di ko kada Jansen kada Rebs ijay edi on the way kam ta Nueva Era ni ada iniinlokan ko digitawa adawa uram sumot gayam manin. So next natin gagawin ko okay, go ahead. Magplano ng maayos, alamin kung may yung mga designated nga papanan nyo kan anya ti ubraan nyo kadigijay awan ba ti talaga nga mang guide kada kayo kitaan nyo nga usar nga anya dito yun han yung abusuan DJ yung place dapat ipapintasin yung pekidi haan nga DJ ko iwasan ang disposable items. Aglalo ka digitay plus gumamit talaga. Gumamit ng reusable bottles digitay utensils mo. Usar niyo digita mai-recycle. Or I don't ready ko nam dating ag balon da iti. Kasi for example, dapat digitay pagbalunanin. Isulatan usarin dan tahan da nga gatang pala disposable cup, disposable nga plato ken DJ tintinidor kasi ang gusar kay Kas Jai isumanan nga basura mga idol so bebet lang tanan dati pagbalunan aglalo ka DJ basura yung mga digitay plastics madi ko ka DJ ikabili yung basura yun okay lang siguro digitay ko balat ng saging digitay di mabalim mo nga ikwatahang mga digitay basura yun at amin digitay yun okay mga lakay ti supot yun tan naman awan ti trash bag supot dati sando bag DJ number 5 wag manira ng halaman or puno kasi nadado ka na tayo ada nga minigijay suratan pa kay gam dati ko imuko kung ko na midjay ikam ti puso na Lawrence was here Lawrence
basit. Ay, kanam ni. Ag puso-puso ikam tipo Lawrence Lab. Agbuy-buya ka na ta, Idol Glenn. Among ba nga agbuy-buya ka na ta may sa kanagiti environmentalist iti PNP San Nicolas. Apo. Ni Ma'am Glyceril May Meman Hello, ma'am. Valencia. Hello, Interesting topic ko na ni. Yes, ma'am. Good morning, ma'am. Hello, ma'am. PNP San Nicolas. Ayan. Oo, ma'am, kasi dapat nga tayong dapat maging responsible tayo sa ating mga kalikasan. Of course, hanga DJ nga narigat nga adaptarin dito. Yes. Kasi lang kumamot pinangi balayo. Tapagbagyo nga mismo. No? So, ngam talaga nga managrugrugit ka agad talaga nga narugit lawlaw mo. Aglalalo. Di mo pa yung mapapangluya tabagbagim kasi ano nga mapapangluya taglawlaw mo. Yes, no, naangdod ka. Diba? Nadugyot ka talaga. Diba? Kasi Idol Glenn, kastay kinanam tatay, di balayo. Diba? Ay, pagpangarap mo latan nga balayo di jay. Wen. Alam na iwarwara. Ano to, Braem? Alam, Agkudak na duma kasi diba? DJ ko mabasura nga napamoy yung kabinet karwar aya. Tapos, kabigatan napan-intaray-taray di aso. Iso nga, dayos lang kasi ko nga. DJ kinakuha nga talaga nung siya kong mga awang bibiyang ko na binaybay aklatan alam to di kaya basuran ko na. Diba? Ngam na si ka nga adam na ako mapamu talaga nga dublyan nga ken ure mamin ano mo ibaga kaneta na awan talaga tinakom na dugyot na talaga. Idol Glenn dati ano ti isusuro da kadi kada tayo di ano ti ikaw PU idi idi elementary and high school kayo ko amino values education GMRC values education values education and GMRC di ba amo yung mga idol di isusuro da jay de Candy palagi po dati rapper de Candy gano what if apay ibalang mo pera ijenta mismo nga lugar no mabali mo mat ebulsa ket no makaornong DJ umad adoti rapper de Candy narigat ka dalo sa rapper de Candy sa totoo lang kasi may angin ka nakalaglag ang DJ ket no umado DJ nga road DJ rapper de Candy de puro ken dinton di ba nag-irresponsible lang di ka kasi nga tao bibiyang ko tamaan sa pool diba bato sa langit meron din sabi dito sa apoy maging responsable din apoy syempre di aglut-luto ada di gijay ko di kita kaya nati agcamping kat kaya nati anya di yun amo yun no dahil kumaag syndicate apoy ag spark data baka mapanito ko so be responsible lalo ka di gijay butane kada ko hanga ay wala yan ag samji ta iso nga be responsible on using fire okay basta detan tulad ta mismo nga ibaga ko na sigarilyo nga nakasimsimplian apo pinangi pitik mo ka DJ kwan detay upos ng sigarilyo apo mapuuran ta may isang bantay ken Idol Glenn speaking of smoke diba? No, ag-smoke kayo dita, ag-create smog, smoke and fog, which is bad to your health, diba mga idol? So, speaking of fire, Idol Glenn, kahit kung may basa dito imposed the Ilocos Norte Police Provincial Office 19 hours ago, ayan, kasi di nga ron, naman nagpuo rin. Republic Act number 3701, isutsang sangwenda, Idol Glenn, nga paglintikan. Anti-Forest Destruction Law. So, setting a fire on your property that spreads to public forests is unlawful and punishable by law. Say for example, nagpuor ka ita asidag tibantay. Ita asidag tibalay yung asidag tibantay. Ket nagwaras ay ket mabalinda ka nga ibalod kamsat. Ayan. Negligence that leads to destructive forest fires carries criminal liability. So, kung to'y Republic Act number 3701 and Act to discourage destruction of forests, further amending for the purpose section 2751 of the revised administrative code. It shall also be unlawful for any person negligently to permit a fire which has been set upon his own premises to be communicated with the destructive results to any public forest, proclaimed timberland, communal forest, communal pasture, and forest reserve. So, digitay apo nga adati balak ng agpoor-poor or agyosi nga maibon lang nati nagyosian na
humanda kayo. Meron kayong pakalalagyan, mga idol. So, Diba? digijay. So, irespeto tayo ka digito yung wildlife kung dito ko na dito is rin. Dahil ka talaga nga kina Virgin DJ Forest naglalo EJ ayan italamin of course hanga DJ ano digito yan. Hanyo nga talaga nga dapat digijay nga talaga nga mapandapay Yes. bandalan da digijay ko digijay surat-suratan da digijay kay kayo kadakwa digijay. Okay, linisin ang campsite bago umalis or Yes, dapat dalos kayo no makita yung nga adda siguro no daddo mga main Jore si kati sumaruno nga makita mjay kwa ada mo latang amin aglalo naman nagdaldalos ka kami I think man nagdaldalos no daddo ma nagrigat nga kita makita DJ place nga nakarugurugit nga adda ka DJ lang kami si maruno ka lang ngam tatandalo sa man DJ makamunto DJ sumaruno ka DJ baka kidi sumanti agrugitan DJ kwa apo datay ko malat amin yan ano ni Ma'am Glayan kasi kung nanakat tagi benente aglawlaw kung natin ni Ma'am Glay no mapukaw the environment datay mo tendi sumaruno mapukaw kahit yung araw na mapukaw ka sa digito ay sumunod sa patakaran ng LGU no adaman ni bagbaga digijay adaman ko yung kita ay double check ordinansa ko digi ordinansa sa LGU nga papapanan nyo baka kidi mo tada bubra mi jay nga hanggayang mayan nato kay yung bubra may balod ka dito apay nagkasuya lang haan ba di nga min DJ basol mo DJ tadi ka nagbasa or di mo correct iso di ko na tamaan na nga anong tanganan DJ na Idol Glenn legis non excusa Latin data gagamit ko ang aking Latin ignorancia legis non excusa ignorance of the law excuses no one hindi magpagamon at adya mo ang mumpo ng mga road ko alam mo yung bigjan before you go to a place nga di mo amuti new to you ag-research ka mo't basit matatnoan ka nga maibalog Ken, Idol Glenn, aglalalo no kadamdamom iti may sa lugar. You need to adalim nga nalaing. Mamin anom nga adalim nga nalaing hang porket ada ka iti dayta nga lugar ing agpaspasyar no nakakasyo dapat ti obraem. Dapat adalim ti nasken no obraem da digitay patakaranda polisiya da kasi again anamin excuse ignorance of the law excuses no one DJ ko kurada ngam dagita do mapanda jay basta do damdam kanu nga mapanti may isang lugar mang katidaga ano naman dito magilpat ka katidaga narigat mo yung puro daga diba sa DJ nga talaga no adamot makita nga adda sa baling ubobranda mabalin mo nga i-report yes mabalin mo nga i-report ida agbalin mo nga responsible anyo DJ no one tay patrol citizen patrol ka at syempre sa baling ubobranda yes di ba sapay lang ko mata maadalan dagiti tattao nga kasto ubobranda mga idol ken ti maudi be an example napangkadjay ubraon digijay kaya da nga makita ta sikati pagsarap sikati idol sikati ko adano po ang sikati na una lang nga papanawa di ba amo yung amin no daddo dito environment tayo kat ibagbaganda nga aya dito mapukpukaw di lalo nga sumurunong tayo nga mapukaw matalagan di ba? Kaya talaga nga no respetaran tayo iti environment, respetaran na tayo umot nga agigyan. Yes, alakat dito akat pagpipinanonotan ken pakaadalan digiti tattao again adeta for core values tayo Filipino data. Sinumod ngamin di kaya naman agyan. Makakalikasan, makatao ka makabansa, di ba? Sinumod di kaya ngamin ti agyan ti may sa mga nakarugrugit nga balay, nakarugrugit nga pagyanan. Talaga? Nga deje na gasaw gas. Kayat mo? Hindi ka mukhaan ko nga kayat at apay karon mayat nga ron. Ag-allergy ka pa di ba?
Tapos kung wala aglalalo nga ron nga na guluti panunot mo, nagulgulungan nagulo to pera. Kaya mada kami dagiti tao nga uri nagulo jay korto na linis met. I mean nung nagulo ko nakakat ada day ko parang sequence of part pattern day jay. Actually ada day jay train of thoughts da day siguro. Parang nabuyak din jay kita abogado. Ada train of thoughts. Ada kita abogado akas jay. Dinamin mga idol nagbubuya na ta. Good morning. Good morning. At pa nag-react jay anak kinaman ada nag-text. Jaka mo no ada man. Ada na ko sa side mo. At kasi awan sa nag-text. Eddie Awan. Oo, Dani, good evening ate. Good evening pa ilaing. Ate ko nada kanya. Natara, bigat. Baka ni Idol G na biti magbagada. Ay, natay. Hello kaka Jerry Valdez, ni Kobe, ni Clarita Tangonan, ni Jerry Valdez, Ma'am Glay, Tristan Wyatt Gulay, Daisy Juan, ni Paya, Lars Viernes, Teresa Libeloyola, hello kay Kamami, Sarah Frasco, ni Ate Marjorie Sabio, kasapay ka ni Kuya Sonny Sabio, Sir Marlon Ardelias ko kaya sir, into na madamdama, agimunong kami detay Talopulo, sa Galima, kilo abagas Apo ito sa Nicolas. Apo dito sinako sa ako nga sinako sa ako nga bagas dito yan. Well, and of course, ada pa feeding na kami an outreach siya tumadla iti MC na madama. Okay, when madam. Akas na imaldit iti biyang ti advocacy group. And of course, ni Ate Pieta, hello kay ka. Ada kablawa mga idol Glenn, go ahead. Kablawa lang gito taga taga provincial nga ligiti capital president kundi PIO. Da Marlito, da Rolly Sudami. Hello ma'am. Hello ma'am, hello sir. Hello ka lang kay amin. Hello ka lang kay amin na po. Okay, DJ Laeng, ken sapay ko mata itultuloy yuti agdengeg iti IFM News para kag di sumarsaro nga kaburas. Kagabot. Kaburas nga damdamag pa tayo. Kasabda. Oo. And of course, eto ni, dito lang kayo itakit Lodi. Lodi ngas ko na niya. Ay, men. Kuna ni, Sir Tony T. Casimiro. Tony C ko na. Tony C. Tony C. Casimiro. Amom Sir Tony. Shout out kayo ka. Dahil padang ni Kasin. Kasin ngisit ko. Yung mga alagang tera. Kay Tony. Dito lang kayo itakit Lodi. Lodi ngas. Men, haan nga mababalaw deta ta. Oo, lumakay na tao. No, talaga nga nung lumaing ka kanukot. Oo, talaga. Dalawa deti. Paglandingan. Among ba, Sir Tony, at iawag na kanya may kamugingin. Diba? Talaga ka maripe, kawiran blast. Dito yung lawag, kumamit aser ko na yun. Dito kumamit ka no lawag. I-practice na kumamit pa nagdaldalos. Actually, practice yung nga talaga. Total nalawag kayo. Nakakataduti napindas na. Kaya yung aron nga, deta kinalawag deto daldalan nyo kit puro rugit mo ti lawagan na apo madiang dapat nalinis met. Diba? Nagkaga Angelo Kinay, good morning mga idol. Wait lang, alakas ba lang. Mga idol, sumarsaron ng tumatan nagiti bumarbara damdamag dito ay IFM News. Padaanan nyo mga idol. Nagawa po kayo nga doon ko na ni Mami Hazel de la Cruz. Hello Mami Manipod. Las Vegas, Nevada. Hello there. Malay mo idol Glenn, nag-sponsor ni Mami Hazel para ito ay question da. Thank you Mami in advance. Alright mga idol, padaanan nyo doon. Dito ay Kapuros. Ken kagabot ako ng idol Glenn. Ken bumarbara damdamag. Dito ay IFM News.